Morning guys! Nakakaloka. May narinig akong sumigaw. Dito lang, malapit lang talaga sa room ko. Sumigaw foreigner. Sumigaw siya. Ginamit niya yung F-word. Sabi ko, wow, anong nangyayari? Pero nagising na ako kanina mga 6:30 kasi tinawagan ako ng front desk. Akala kasi nila 8 AM yung pick up ko. 8 PM pa. Kasi yung flight ko mamayang midnight pa. So yun, and pinareset ko sa kanila yung wifi. Wala yung wifi bigla, hindi ako makakonect. And then, kagabi pala, ito yung ginamit ko na lip balm kasi nawala, hindi ko nadala yung lip balm ko. So ginamit ko na yung Carmex ko. And yeah, okay lang naman siya. At least meron na akong lip balm. And yeah, hintayin ko lang na ma-reset nila yung I-check ko lang na lock pa talaga yung ko, door ko. Dinadouble lock ko to eh. Kasi you know, just in case. Yan, nilalagay ko yan. Tapos yung do not disturb na sign nilalagay ko din sa dun sa labas. Kasi, you know, ayokong disturbohin ako. Ayokong disturbohin ako. Sobrang saya kahapon, as in sobrang saya. Ang saya ni Kim. My gosh, Kim. Para sa akin talaga, dapat mag-create na siya ng channel. Kaya mag-create ka na ng channel. Tapos si Kerwin, subscribe niyo din siya. And si Jobelita, subscribe niyo guys. Lilive ko yung link ng mga videos nila below kasi sobrang saya. And magkikita kami ulit ni Kerwin ngayon. And hopefully ni Kim din at saka ni Mika. And hopefully Ann! So yeah, magkikita kami ni Ann finally. Sobrang tagal lang. Gusto ko sana makita si Baby Jo, kaya lang yeah, so, I'm so excited. I can't wait. Nakakainis. Hindi na naman ako makakonect sa wifi. Ilang beses na ito nangyari kahapon. Tapos ngayon, it's happening again. I hate really asking people to come over and check the wifi. Kasi parang i-fix nyo na lang sa end nyo para maging okay na. Nakakaloka. Ayoko yung may pumupunta-punta sa kwarto. Nakakainis. Nagpunta na dito yung maintenance, tapos bumalik siya kasi sabi niya may i-reset daw siya dun sa main whatever nila. And hindi ko alam kung bakit. Kahapon okay na okay. Ang bilis. Ngayon nawala. Totally. Pati yung phone ko hindi makakonect. Nakakainis niyang ganyan. Anyway, mag-order na lang ako ng breakfast. I was editing a video kasi. And hindi pa natapos mag-load lahat ng clips. So, kailangan ko munang hintayin bago ko siya ma-edit talaga. And I'm gonna order food kasi I'm hungry. Look at this, you guys. Yung nagdala nito, yung intern, natapon talaga. Tapos yung sugar ko. And sobrang dami. Isa lang yung cream. So, I asked for 2. Tapos isa lang yung cream. Tapos wala pa yung mango juice. So, I'm gonna call them again kasi I'm not gonna drink this. Gusto ko mango juice. So, tawagin ko sila. But this one is really good. Ito yung same breakfast I had yesterday. And yeah, over easy eggs. So, yummers. I finished filming, I finished editing the vlog, you guys, so it's saving right now. Pinutol ko siya kasi sobrang haba, umabot ng 40 minutes, so pinutol ko na lang. So this one is 1 day lang, tapos the next vlog will be a different day. So 1 day din yun, kasi sobrang haba na niya. And hindi ko pa na-touch yung food ko, kanina pa to dito. Tinanggal ko na pa yung wrap niya. So yeah, hindi ko alam. But yeah, I will go ahead and eat some breakfast. I will do my best to film later before akong umalis papuntang Rob. Parang taga Manila na talaga ako papuntang Rob. Sa Cebu kasi tawag naman sa Robinsons, Robay. And sobrang laki ng Robinson dito. Yung Robinsons Manila, sobrang laki. Yung Robinsons kasi sa Cebu, maliliit sila. Kapag sinabi mong Robinsons, maliliit talaga sila. Except for yung bagong Robinsons na kakatayulan talaga sa Cebu. Tsaka ng mango juice, hindi siya mango juice, orange yan. Huwag niyo akong lokohin. Kakaloka. Or parang mango orange siguro. Okay, I will go ahead and eat. Tapos, siguro maliligo ako while waiting for my video to save kasi matagal-tagal to, I'm pretty sure. And meron pa akong isi-save mamaya kasi nga diba, kinat ko sila. So yeah, I'm gonna eat my breakfast, get some shower later on, tapos I'm gonna film. Siguro okay lang naman dito yung lighting, diba? Hindi siya the best lighting, pero I think it's good enough. I can't do anything about the lighting right now, and I really need to, not naman really need to, pero kailangan kong i-film yung Q&A video ko. Kasi now, na-delayed yung flight ko. Ang dating ko na sa Australia is Saturday afternoon. Tapos may plano na kami ng Mr. Bear kung anong gagawin namin doon. We will watch football on Saturday. Tapos, on Sunday, of course, we will spend time together. Kasi it's gonna be our first
full day together sa Australia. Like, you know, first morning together. My first morning in Australia. Oh my goodness. So, yeah. So, yeah, hindi ko alam kung makakapag-film ako at all. And alam nyo naman, every Monday, dapat may Q&A ako. So, I will do my best to film my Q&A today. Nakabili na nga pala ako ng toothpaste, guys, dun sa Rob, nung nagpunta kami kahapon. So, ito yung Diamond Attraction, 98.50 lang. So, binili ko na yung malaki para nakakaloka yung toilet. Ang ingay. Ay, nakakaloka. Meron talaga siyang ganyang ganap. Like, every after ko siya i-flash. Can you see my nips? Every after ko siya i-flash, ganyan talaga siya. Nag-iingay. Parang multo lang. Hi guys! I got ready na. Tapos, maya-maya lang aalis na ako. I got my lunch as well. I'm gonna show you. So, I have this na merong soup, tapos rice, this one chicken, tapos, yeah, all that. And then I have here, I think parang orange mango juice ata to. Ang gulo ng desk ko, sin sobra. Nagla-livestream actually ako kanina, tapos naputol kasi nawala yung signal. And yeah, yung internet talaga nila, on and off dito. So, kind of a bummer. I'm not gonna go live again. I'm not gonna go live yet. Siguro mamaya na kapag sure na ako na hindi na mawawala yung internet. I'm not really hungry though. Tinawagan lang nila ako. Sabi nila, meron ka pong free lunch. Gusto nyo ihatid namin sa room nyo? I was like, sure, go ahead. Yeah, so nandito na siya. I tried the soup. Yeah, it's fine. Nothing special, really. I don't think I will finish this today. Oh my gosh! Hindi ko na padala. Yung breakfast ko din, hindi ko pa na-finish. Huwag mag-aksaya ng food. Sorry naman. Ay, ang sarap nito, guys. Sobra. Bigay sa akin siya ni Belle kahapon. Ito yung itsura ng packaging niya, oh. Hindi ako kumain ng lunch ko kasi hindi ko feel yung food. Nandun pa rin yung food, oh. Yun yung sa breakfast ko kanina, hindi ko naubos. Yung sa lunch, hindi ko siya bet talaga. So, nag-snack na lang ako. Kasi hindi naman ako kasi sobrang gutom na gutom. So, this one is really good. Pero ito, ang sarap. Yummers. Wait, I need to take a picture. Guys, aalis na ako. Napakita ko ba sa inyo yung OOTD ko? Wait, pakita ko sa inyo. Char, pumatong pa talaga ako. Itong romper ko, this romper is from, parang sa Shein side ko ata ito nabali, yung Shein na ngayon. Tapos, this is from Cotton On. And then, my shoes, parang Soulmate ata yung brand niya. At pinatong ko talaga siya sa desk. Bongga. And this bag is, I forgot where I got this from. Pero, yeah, that's the bag. And, yeah, I will go ahead and go. My upload is, yung internet talaga on and off. So, 55 minutes pa rin siya hanggang ngayon. Pinagyabang ko kasi kanina na ang bilis ng internet. Ayun tuloy. Hininaan niya tuloy yung self niya. Char. Alis na ako. Parang nakalimutan ko pa yung yung daan. Ako lang mag-isa this time eh. Kasi diba, nahiya naman ako na magpasundo pa sa kanila. Ang laki-laki ko na. Char, ang laki-laki ko na. So, yeah, ako lang mag-isa this time. And maglalakad lang ako from here papuntang Robay. So, we'll see what's gonna happen. Let's go, let's go, let's go. I'm with Kerwin again. Naka-charge yung phone ko eh. Yes. Pupuntahan namin si Kim. Naligaw si Kim. Hindi niya kami mahanap. Pupuntahan namin siya sa second floor. Purontoy. Ano yung purontoy? Ay, toys! Baka bumili siya ng gift. Wow! Ay, bumili ng gift. Cashier 41. Ay, bumili na nga. Hindi cashier pa talaga sila. Okay, hanapin lang namin si Kim. Lapit na kami. Cashier 41. Yun, there. Asan si Kim? Kim? Ay, nawala. Wala pa. Kim? Char, Kim! Tinawag. Nahanap namin si Kim. Wale. Ako tumitingin lang ng to. Ay! Yun! Hi! Hi! Ay, finally! Sa'yo ba? Saan na? Ay! Hi! Kamusta biyahe niyo? Ganda ng phone ni Kim. Dito kami sa swap. Tomato time to girl. Ha? Tomato time. Tomato time. Tomato time. Tayin ko lang yung reply niya. Hindi. Si mama mo? Alis na kami, hindi namin hihintayin. Bye. Baby ni Mika. Pero, Say hi! Say hi! Cutie. Mayain. Naka-zoom talaga siya yun, no? Oh, ganyan talaga kapag gusto niya i-video kasi maganda yung lighting. YouTube siya ate kaya bakit nataka? Si Kim! Follow mo siya. Ay, follow mo siya. Tapos Galing kami dito, sa flip-flops kanina. Wale. Wala Daming siyang size. tao. Oo, naiba na yung size.
ko na yung size. Okay lang yan. Yung pimple ko talaga eh, oh. Nandito na si Kim! Hello po, I'm sorry. I'm sorry. Ingat ka. Alis na si Kim. Kakarating niya lang. Alis na yung isang Kim. Pabigay ko lang to kay Miss. Oo. Kasi hindi ko na siya makikita eh. Sige, kapag hindi yun pumunta dito, kami na lang pupunta doon. Hindi na mag-assist. Okay lang ako. Thank you, bye-bye. Kasi may bibigay din ako kay Juma. Bye! Bye-bye. Thank you, Pag-uwi mo ha. ate ha. Sama kita sa Divisoria. Sige, sige. Ito din, sasama. Oo. Sama din. Sige. Bye-bye. Bye! Ingat ka! Nasaan na yung ano mo? Thank you siya dito, sabi ko. Sige, sige. Alright. So kami tayo. Bye! Thank you, ha. Sige, bye-bye. Bye-bye. Go! Tara. Hindi ko alam Magpa-vlog na ako, hindi pa ako nagpa-vlog. Wait. Oo nga, go girl. Nagkakaya ko eh. Parang ang layo. Wait, ano ba? Dito si Miss Anne! Finally! Nandun si June. Oh, diba? Si Papa Kate at saka si Jay. Dito na si Kim. Ay, nasabi ko na pala kanina. Dito na si Kim. Nakakaloka. Ay! Si Kerwin yun. Baby June! Nakikiliti siya sa legs eh. Hinihimas-himas pa niya talaga, oh. Oh, diba? Ayaw niya. Ay! Nakikiliti siya. Hi! Cute! Ay, maka-raise ng kilay. Wow! Ang cute ng baby mo. Humihimas-himas talaga yun. Cute! Ang bango na to, spare ribs price. There. Dito kami sa Team Hawan. Yummers! Sila din nag-order, sila wala pa. Wala pa, nga. Pinalimutan ka ba? Nakalimutan. Parang Sakit. Ako masakit. Sakit talaga. nasaktan lang. Kaya Marlon, huwag mo akong kakalimutan. Huwag mo kakalimutan. Dito ka pa rin. Dito ka pa rin. Ano yun? Parang bal. Kainan si Baby Pagawa June. mo ng YouTube channel, matukomment siya sa YouTube. Puro si Marlon. Cute oh. Hindi nga nanonood ng video ko yun eh. Ayun mo, di ba hindi sila nanonood? Hindi. Nanood ka. Ay! Oh, Belle at saka Neg. Magkapatid sila. Neg. Parang Negra, ganun. Okay. Sige. Sino Belle? Si Belle. Jobelita. Ay, si Jobelita. Oo! Oo, kahapon. Nandito siya kahapon. Oo, tapos ano, hindi na siya payagan ngayon ng asawa niya. Hindi na daw pwede. Bayad. Oo, sige, shout out ka na lang. Shout out! Hi, Belle and Nick. Hi. Oo. Sayang hindi tayo nagkita. Okay lang yan. Ako naman ang hindi pwede kahapon kasi. Oo. Kaya, bale, may next time. Oo, taga dito lang naman kayo eh. Saan ba si Belle? Taga Makati. Ayun, lapit lang. Oo. Bale, soon, Belle ha. Soon. Yay! Thank you, Ann. Yung dalawa nagkikilay. Dito talaga nagkilay. Huwag kaya na pag ano, ang katay Marlon yan. Ay! Parang ako, hindi na pa hugot Binigyan ako ni Kerwin and Grace. Kaming lahat actually. Oh, si Ann. Pakita yun sa... Oh, diba? Thank you, Kerwin. Si Jaya din meron. Oh, diba? Kami lahat meron. Ang ganda. Para sa ex ko. Nice. Binigyan ko ng eyelashes. Diba? Nice. Sakto sa'yo. Punta kami sa Mac. Buti pa si Mika na-invite ng Mac. Si Ann nga hindi na-invite, pero si Mika na-invite. Yung talaga, madam. Nakakaloka. Punta ka na doon, madam. Invited ka eh. May pasok ako ah. Ano ka na? Makikita Dito natin kami si nakapag-selfie. Ay, meron sila mga tutorial na naghahanap kami ng magandang lighting para sa selfie. Nakakatawa. Maganda ba? Ano, behind the line. Tsaka. So, baka di... Hindi ka kita kapag Okay. Alis na ako. Ang dami ko lang pimple, nakakaloka. walang magdudot Nagbabay na ako kay Ann. Kaya nagbigayan sila ng number. Pupunta ka sa bar niya? Ako FB lang. Oo.
Masarap doon. Punta kayo doon, guys. Stress Mama Latte. O, maka-endorse eh. Sige na. Kailangan naka-print yung group pic natin nandun na. Ay! Ako Yung magpapaprint. pinotoshop niya. Oo. Ako magpapaprint. Sige. Nandito na naman kami, same people. Hi! Sawa na ba kayo sa akin? Sawa. Magsa-slumber party kami. Kasawa din kayo. Parang siya, nagsawa din. Ay! Humugot. I-subscribe niyo si Kim. Kim Pamor. Kim Pamor. Mag-create siya ng channel ngayong gabi na. Yes, Oo, now na. sure na. Later pa, later. Kiwi Kawaii. Kiwi Kawaii. Sasabihin ko sana Kimi Kawaii. Kiwi. Na ano na Si damay. Mika, tsaka yung baby niya, sobrang bait. Oh, hindi umiyak at all today. Oh, tahimik lang. Tahimik na siya. Kapag naiihi, Tapos ang unang tingin niya sa akin, parang siyang galit. kapag naiihi, ano? Nagkakamot ng ulo. Talagang nako-confuse. Oo, kulay iha talaga siya. Ay, nako. Pero yung ilong ko talaga, dami ng patubo, oh. True. Tapos yung mata ko din, ang pula-pula na. I love it. Ay, oh, ay, ang ganda. Yeah. Ang ganda ni Ann. Grabe. Tsaka ang bait din. Pula na. Oo, ang bait ni Ann. Sobra. Yung boses niya talaga, no? Yun talaga. Ang lambing-lambing. Tapos si Rhaze, di talaga siya mabait. Vlog. Hindi siya mabait. Suplada siya. At papabili nga ako, ganito kasi yun. Ganito na lang. Ganito na lang. Ganito na lang. Bili din ako. Binigyan kami ni, Kerwin ng, ring. O, diba? Hindi, sorry lang. Sorry, tagira. Ay, taghirap ka dyan. Ang social kaya. Actually. Nice. And hindi pa nag-green yung kamay ko. Actually, nag-green din yung finger ko. Finger Hindi pa siya talaga. may sing-sing na binibigay sa akin. Oh. Ikaw pa talaga si Mr. Right. Mr. Left. Mr. Bear, meron Mr. Right. Mr. Left. Ingat po sa biyahe mo. Mamimiss ka po namin. Char. Mag-hangout pa sila eh. Pupunta sila Yeah. sa bar Bahay ni ni Mika. Bahay po ni Kakain na naman tong mga to. Makikikain na naman. Makikikain lang kasi Mga palamunin po kami sa Nagpa-vlog na si Kim Pamor. Okay, Opo, so start na i-subscribe. po ako. Oh, start na siya. Awa na po kayo. Kailangan. Uy, shout-out siya ni Ann. Kasi True. nabongga si Ann sa kanya. May hugot kasi. Kahit na anong gawin, hinuhugot. So, alis na ako, guys. Kasi magpapak pa ako. Yes. Tapos 8 yung pick up dito. Okay. Anong oras na din? Masalubong from Australia. Oo, sige, pagbalik ko. Sige. Kasi Mr. Bear. Wala kang baby bear. Mag-hi kayo, Mr. Ah. Hi, Mr. Bear. English. Hello. Hi, Mr. Bear. Hello. Take care of Rhaze. Enjoy. Yes, ano sabi? Take care of Rhaze. Ikaw na mag-out. Ikaw na mag-out. Sige. Bye-bye. Bye-bye na lang po. Don't forget, be good. Okay na, bye guys. Bye. Bye. Ingat. Bye. Bye, Marlon. Ay! Humabol Nice one, nice pa. one.